guys, magandang araw po sa ating lahat and welcome po sa ating YouTube channel, and it's me, Mykmoto again. And for today's video, ang magiging main topic natin sa video natin ngayon ay pag-unbox ulit at pag-install ng ating item, which is nabili natin sa online at isa rin tong piyesa ng ating motorsiklo. But before anything else guys, mag-intro muna tayo. So before we get started to unbox this exciting item at to install this item sa ating motorsiklo, nais ko po ulit magpasalamat sa mga new subscribers and new friends sa channel na ito. Maraming salamat po sa inyo. At kung bago ka lang or napadaan ka lang sa channel na ito, pakihit naman or pakiclick naman ang subscribe button at notification bell para makareceive ka ng latest updates at video sa channel na ito. And also, I have my Facebook fan page which you can check my latest posts, updates at incoming videos sa channel na ito. So, guys, let's start to unbox this online and parts ng ating motorsiklo na pang MIO I 125. Alright guys, nandito na ulit tayo. So ngayon, ang gagawin naman natin ngayon ay install na natin itong nabili nating items sa online shopping. So ang tawag nga pala dito guys ay side skirt. Ito yung pandagdag design dito sa ating motorsiklo para magkaroon siya ng appreciable appeal pagka nakita siya. So ngayon, i-install na nga natin to. So, pang MIO I 125 to nabili natin. So, tara guys, samahan nyo ulit ako. Alright guys, so simulan na nga natin mag-install ng ganitong side skirt sa ating motorsiklo. So, ang ginawa ko muna guys, ay binutasan ko muna yung side skirt na nabili ko. Bali, ang ginawa ko ay nag-provide ako ng
tatlong butas dito sa side skirt na to. Una dito sa may bandang unahan, tapos sa gitna, tapos dito sa hulihan. Tapos meron din pala siya dito sa may bandang malapit sa tapaludo ng motorsiklo. So, ang gagamitin natin bolts ay yung nabili kong gold bolts. Ito guys. Heng kung tawagin siya, mabibili ito sa mga motorcycle shop. Ipagtanong niyo na lang to guys kung magkano ito or kung available siya. So, ang size na gagamitin nating bolts ay ito. 5 by 15 siya. Tapos ito to. Itong klaseng bolt na to para maging fitted siya. Tapos ang gagamitin naman natin ngayon na tools ay ito at saka ito. Alright, so let's start guys. Install na natin to.